Walang lights. Buhay magsalalab, miglab, shout out. Good morning. Ayan. Buhay magsasaka, miglab, shout out. Good morning, lalabs. Ayan, idol, good morning po. Ang ganda niya. Ayan, thank you so much, lalabs. Good morning, buhay magsasaka. Ayan, taga saan ka, idol? Taga Bicol ako, lalabs. Bicol. Dida, pero nga ang cellphone mo. De, cellphone ni mama. Dida, saan mo rin kayo cellphone ni mama kay baby? Ayan mga lalas, meron pa akong premiere mga lalas within 30 minutes. Buhay magsasaka, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. May glove shout out. Ang gulo ni host. Papaya Inog lalab, may glove shout out. Good morning. Ayan. Mga lalas, may premiere po si host. Mga lalab, patamsak naman po ako sa premiere mga lalabs. Ayan, nakapin po ako, nakapin. Ayan, within 30 minutes mga lalas, mag-start na po yung aking premiere. Ayan, Papaya Inog lalab, may glove shout out, tamsak dan. Ayan, salamat po sa iyong patamsak. Ang ganda ng new house. Ayan, lalab, thank you so much, thank you. Ayan, Papaya Inog, nagbaba ng bahay, Papaya Inog. Black Dress Official, lalab, mega love, shout out. Ayan. Lakas. Dan share, ayan, thank you so much. Black Dress Official. Salamat lalab sa pa-share. Ayan, Black Dress Official, mega love, shout out. Nagbaba po ng kanyang bahay, lablabin po natin. Mga lalab, patamsak pa ako nakapin mga lalab. Ayan, may premiere sales mga lalab. Within 30 minutes. Salamat po, Ailensky. Ayan. Mirror Rose Dan. Ang aga naman ng reconnecting natin, ah. Ma, sabihin mo wag mag-building, may premiere ako. Ang oras na ba? Building na naman sila ng alasutso.
Black Dress Official, thank you, dating Diket. Ayan. Samira Chutay Backyard Garden, mega love shout out. Ayan, hi. Lalab, good morning, good morning. Ayan, Samira nagbaba ng bahay. Eric Garcia, mega love shout out. Eric, hello. Lalabs, Eric. Ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Eric Garcia, mga lalabs. Palablab po ako mga lalabs sa nakapin, mga lalabs, yung premiere po ni host. Ayan, patamsak lang mga lalabs. Sapat na po, tamsak lang. Thank you. Ayan, 8 o'clock po yung aking premiere mga lalabs. Within 30 minutes lang po yan mga lalabs. Mag-i-start na po yung aking premiere. Ayan, thank you. Ayan, 3 million mega love shout out. Ayan, Papaya Inog, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Papaya Inog, Eric Garcia, Black Dress Official. Ayan, nagbaba po ng kanilang mga bahay. Ayan, 3 million mega love shout out. Ayan, 3 million mega love shout out. Madam, ang laki ng bahay mo. Nabilaw ka na ko. Lalab, kwarto lang yan. Di Papaya Inog, pinaayos ko lang yan lalab kasi dati yung kwarto nakita mo siguro. Nung una mag-live ako, pinaayos ko lang yan lalab. Kaya gumanda. Tama lang lalab, Papaya Inog. Ayan. Pinaayos lang natin para maganda sa paningin ng pag ako'y nag-live. Papaya Inog. Ayan, Eric Garcia. Nagbaba ng bahay po, Eric Garcia. Mamaya tayo magpipin mga lalabs, ha? Ayan, within 20 minutes mga lalabs, mag-start po yung aking premiere. Yung nakapin po mga lalabs, patamsak naman po ako mga lalabs, yung premiere ko po.
Ayan, Eric Garcia, nagbaba po ng bahay, Eric. How are you, my friend, Eric Garcia? Ayan, Samira Chutay Backyard Garden, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Parmelian Migalog, shout out. Mikasha Lalab Migalag, shout out. Good morning, Mikasha Kusin. Palit ka ng pangalan, Lalabs.
Paring Mikasha. Happy Halloween, Mare. Yes, paring Mikasha. Magpare na tayo, ha. Mikasha, mga anak ko ng February. Ba't di ka naka-costume? Hindi na kailangan lalab. Mukha na akong Halloween. Black Dress Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Black Dress. Kailangan ba Mikasha naka-costume? Ayan, Black Dress Official. Nagbaba po ng bahay. Tamsak lang sapat na. Ayan, from Mikasha Cuisine. Yes, BBI Lensky. Oo naman, Mare. Mahis ka, Mikasha. Paring Mikasha. Magkumpare na tayo. Dansa na kapin. Ayan, thank you so much, lalabs. Premier ko yan mamaya mga 8. Natin yung premier ni Mikasha. Black Dress Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Batman Vlog, Migalab, shout out. Ay, may premier ka rin within 2 hours. 10 pala yung premier mo. Yes, Ailensky. Ayan, Eric Garcia nagbaba ng bahay. Batman TV Vlog, Migalab, shout out. Si Kuya Pabs. Mikasha, Happy Halloween. Ayan, Mikasha, sa bahay mo ako. Dami mong manok. Nasa probinsya ka na ba, Mikasha? Nasa Pinas ka ba, Mikasha, oy? Lalab, Mikasha? Tamsak host from Batman TV Vlog. Yan, lalab. Salamat, lalab, Batman, sa patamsak. Ayan, Batman. Nagbaba ng bahay. Namuni ka na ba, Batman? Batman TV Vlog. Natay mo na kung nagdidilaw ba? Nagdidilaw. Green. Ayan, Eric Garcia, nagbaba po ng kanyang bahay. Eric.
Mga lala, patamsak pa ako sa nakapin, mga lala. Tamsak sa nakapin. Ayan, Kuya Pabs or Batman TV Vlog. Salamat po. Salamat. Salamat po sa patamsak. Ayan, mga lala, within 10 minutes po mag-start na po yung aking premiere. Kuya Pabs, Batman TV Vlog, salamat po sa patamsak. Ayan, Mr. Lifestyle, good morning, host. Happy Halloween, everyone. Mr. Lifestyle, lalab, migalab, shout out. Ayan, mga lalab, 8 minutes na lang po mag-start na po yung aking premiere. Ayan, patamsak naman ako, mga lalab, sa nakapin po. Ang nakapin, mga lalab, mag-start na po yung premiere within 8 minutes. L3, migalab, shout out, lalab L3. How are you, my friend L3? Yes, lalabs. Thumbs up number 10, host. Ayan, from Mr. Lifestyle. Thank you. Thank you, lalabs. New upload from L3. Okay, L3, I will watch your video, no problem. Vlog dress done from Batman TV Vlog. Ayan, vlog dress, lalab. Batman already connected to your channel. Thank you so much. Kindly return to him. Thank you. Mga lalab, patamsak naman po ako, nakapin po. Ma, baka nagwi-wielding, ma. Thumbs up 25 sa nakapin, host from Easter Lifestyle. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak, Easter Lifestyle. Thank you. Welcome po from Easter Lifestyle. Ayan, within 6 minutes, mga lalab, mag-start na po yung aking premiere. Ayan, pa-support naman ako, mga lalab, sa aking premiere, mga lalab. Saglit lang naman yan.
Ayan, 5 minutes na lang po mga lala. Mag-start na po yung premiere. Pa-shoutout din po ng bahay ko, host. Ayan. Ayan, Esther Lifestyle. Mega love shoutout. Ayan, lablabin natin sa Esther Lifestyle mga lalabs. Main channel mo to lalab 193. Sige lalab Esther Lifestyle pagkatapos ng ano ko ha, ng premiere ko. Ipin kita ha. Biyang kita ng 5 mamaya. Ano pa lang yung bahay mo lalabs? 193. Yo, to grade, ano ka? Grade 2. Wait lang lalabs ha. 4 minutes na lang mga lalab, 4 minutes. Ayan, mag-start na po yung aking premiere. Salamat po. Sige, hintayin mo lang lalabs ha. Saglit lang naman yung aking premiere, hindi naman mahaba yan. Grade 2. Ayan, 5 million mega love shout out. Ang hirap na umusa dos eh. O nga, gumawa ka lalabs ng mga ano. Gumawa ka ng 10 ninja. Tapos pupunta ka sa mga ano. Sa may mga nagbabartiran na yan lalabs. Makipagpalitan ka 10-10. Halimbawa sa isang araw maka 20, pwede na yon. Yung 10 kakainin ni Lolo pero yung 10 ititira sa'yo. Para madali kang maka 1K lalab Esther. Ayan, 5 million mega love shout out. Ganon talaga lalab pa nagsisimula pa lang. Parang iniisip mo, kakayanin ko kaya to? Kaya ko kayang maka 1K? Kaya mo yan kasi nakaya nga namin eh. Nakaya nga ng iba, di ba? Pero Esther Lifestyle, kung ayaw mong mahirapan, meron naman nagbebenta lalab ng ano, ng banana. Kung gusto mong bumili kung may pera ka. May mga nag-o-offer dyan. Ayan mga lalab, within 2 minutes, mag-start na po yung premiere. Ayan, patayin ko muna yung aking music. Mamaya na lang. At ako yung mag-premiere muna mga lalabs. Ayan, within 2 minutes mga lalab, mag-start na po yung premiere ni host. Salamat po sa tip host. O lalab, kasi may nag-o-offer naman dyan. Kung meron kang pera, pwede kang bumili lalab. Kahit WH, kaso lang yung WH ata, magbabayad ka ng, may mura naman dyan, minsan ata nasa 4,000, yung 1 minute ata, ano siya, piso. So magbabayad ka rin ng mga 4,000, ganun. Kung gusto mo lang mapabilis na ma-monetize ka, may mga nag-o-offer naman dyan. Ayan, 5 million mega love shout out. Mga lalab, 1 minute na lang po mag-start na yung ano ni host. Yung aking premiere. Ayan, nakapin mga lalab, nakapin po. Mga lalab, paano naman po sa nakapin? Ayan, punta muna tayo sa premiere mga lalabs. Sa premiere ni host. ICI Game TV, mega love shout out lalabs. My premiere already started. IC Game TV lalab. Kindly support my premiere lalab. Thank you so much. On the pin po. Nag-start na po yung aking premiere. Ayan, thank you so much sa lahat ng dito. Thank you. Ayan yung huling maiiwan po sa aking premiere po. May 30 pesos na load. ICA Gaming TV, mega love shout out.
And mga lalab, nag-start na po yung aking premiere. Ayan, thank you so much po. Nanatiling nakaantabay host from Easter Lifestyle. Ayan, Easter Lalab Migalab, shout out. Salamat sa support nyo dyan. Salamat. Alan Ricker Vlog, Migalab, shout out. Salamat po sa nandito, nanonood ng aking premiere. Ayan mga lalab, maraming salamat. Ayan, nag-start na po yung aking premiere mga lalabs na kapin. Good morning everyone from Alan Ricker. My channel is my passion. Mega love shout out lalab. Thank you so much. Good morning everyone. Ayan. Ayan, thank you so much. Thank you. ICA Game TV lalab. Kindly support my premiere lalabs on the pin. Ayan, thank you so much everyone. Good morning all from Easter Lifestyle. Saan ma? Balaman siya. Rodi Lalab Irahita Migalab shout out 7:02 PM in Austin, Texas. Lalab Rodi Lalab, kindly support my premiere on the pin. Already started Lalab, thank you so much. Mamaya na tayo mag-music. Hans Aaron Tamsak Lalab Migalab shout out Hans Aaron. Ayan. Eric Garcia Lalab Migalab shout out Hans Aaron, thank you so much. Bisayang Dakulo Dilalab Migalab shout out, thank you so much, thank you. Ayan, salamat mga lalab. Nag-start na po yung aking premiere. SSC TV, Migalab, shout out. Wow, sana ako magbigyan ng load host. Bolhot from Bisayang Dakulodi. Ayan. My channel and my passion, Lalab Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan, mamaya ilagay niyo lang niyo yung number niyo yan para kayo aking ma-load. SSCTV, kindly support my Premier Lalabs on the pin. Thank you so much.
Esther Lifestyle dan from Batman TV Vlog. Ayan. Batman TV Vlog, nagbaba po ng bahay. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Dan, tadan, tadadan, tadan. Tirik ang motor. Paktay na. Direk, binaliktad yung motor. Ay, Diyos ko, ayan. Batman TV Vlog, nagbaba ng bahay. Music. Ay, bulok na tricycle. Pajama Mors ni Ho, sana all. Ay, sabula. Ay. Uy. Uy. Batman lalab, ayan, may 2 milyong nag-i-stay. Sana all marites. Ay, Diyos ko. Ay, Muhammad Lalab, Miguelab, shout out, Muhammad El Hindi. Miguelab, shout out, Muhammad El Hindi. Ayan, Jacob Channel, Miguelab, shout out, host. Mga lalab, nasa premier pa po yung mga tao dyan, nakapin. Ayan, nasa premier pa po kami, mga lalabs. Sana all marites. Ayan, Madam Girlie, Miguelab, shout out, salamat po. Ay. Madam Girlie, Miguelab, shout out po, Madam Girlie, salamat po. Ay. Si Sir Adventure Vlog, Lalab, Miguelab, shout out. Muhammad, salamalaikum, Lalab, walaikum salam. Ayan, thank you so much. Si Sir Adventure, Miguelab, shout out. Jing TV Vlog, Lalab, Miguelab, shout out. Thank you so much po sa lahat ng nag-support.
Ayan, maraming salamat. Madam Girlie, maraming salamat po. Ay, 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 ay. Ay. Keep safe. Thank you so much, Lalab. Salamat. Ah. Ah. Sir Brochito, Miguel Lab, shout out. And Girly G, Madam Sir Brochito, Miguel Lab, shout out kahit sa daming marites. Jico TV channel, Lalag, thank you so much. Ayan, 2 million in the house. Thank you, thank you. Loud praise. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, patapos na yung aking premier mga lalas. Maraming salamat. Ayan, tapos na yung aking premier. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, tingnan natin kung sinong huling naiwan. Sana yung ating music nawala na. Ayan mga lalab, maraming salamat po. Love it, host. Ayan, Jacob Channel Lalab, maraming salamat. Sino yung huling sa bahay ko? Loud praise. Loud praise, I lalab. Nandito ka ba Loud praise? Esther Lifestyle Lalab, maraming salamat. Baba ka ng bye, Esther, baba. Esther Lifestyle, baba mo yung bahay mo, Lalab. Salamat sa pagdala sa paglakbay news. Loud praise, nandito ka ba Loud praise? Saan ka nagpunta, host? Nagbartis ka lang siguro. Gumala lang lalab, gumalagala. Loud praise, nandito ka pa ba Loud praise? Madam Girlie, maraming salamat po. Ayan, Sir Brochito Channel, Miguel Lab, shout out. Biyang kita Esther ng 5 ha. Wala si Loud Praise, hindi siya nagbalik.
Hindi siya pumasok. Nakakatakot sa lugar nyo po ang daming marites. Yes, lala, ang daming marites dito. Nasa labas lang. Nasa kapitbahay lang. Pink Rose, Miguel Love, shout out. Pink Rose. And meron ka na pong jacket, lala, Pink Rose. Meron, lala, dyan lang sa harap ng bahay namin, number 1. Number 1 na marites. Kagigising na doon na sa kapitbahay. Nagmamartes, wala pang mumug-mumug. Pink Rose, lalab, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Batman vlog, nagbaba ng bahay. Batman, sunod kita Batman ha. Wala si Loud Praise. Ay, nalabihan kita ng 5 star ha. Pagkatapos ng harang ko, wait lang. Mga lalap pa ako sa Nakapinister Lifestyle. Pink Rose Vlog, nagbaba po ng buy. Star Lifestyle, lablabin po natin mga lalabs. Nakapin po. Wait lang, Esther ha. Tapusin ko lang itong harang lalab at sayang. Ayan, Charis, padikit please from Charis. Ayan, Esther lalabs. 6 na lang pala sa'yo. Mag-ano ka na. Ayan, farm visit. Sana all my farm. Ayan, ano, Esther. Roddy Rahita, 7:16 p.m. in Austin, Texas. Miguel Love, shout out. Ayan ang sipag ni Esther magtanim. Host, payo na din ako. Sige, lalab. Dito muna tayo kay Esther. Ayan, Esther, ha. Sana all my farm. Ang daming kawayan, ang daming puno. Panuorin mo natin lalas para hindi siya malagas. Crossbreed Dutch, Miguel Love, shout out. Ha? Ano ma? Island Ski. Island Ski Vlog. AILYNSKI VLOG. Salamat po, host, from Esther Lifestyle. Ayan, tamsakdan from Crossbreed Dutch. Ayan, Esther Lalab. Ayan, dikit ko na to sa'yo, ha. Ayan, dikit na to, ano, Esther, ha. Ito, pangalawang dikit sa'yo. Mga lalab, lablabin po natin yung nakapin si Esther Lifestyle. Ito, Esther, pangalawang dikit sa lalabs, Esther. Madam Mary GB Vlogs, Miguel Love, shout out po, Tamsak host. Ayan, salamat po, Madam Mary GB. Ayan, lablabin natin si Madam Mary GB, mga lalab. Live streaming din yan, mga lalabs. Ayan, ano, pangalawang dikit sa'yo, Esther.
Ayan, salamat po Madam Mary GB sa patamsak. Pink Rose Vlog, ayan, nagbaba ng bye, Pink Rose. Ayan, Lala, pinapanood ko pa ha. Ito pangatlong dikit sa'yo, Esther. Ayan, babalikan kita mamaya, ma'am. Pink Rose Vlog. Ayan, Esther, sa bahay mo ako uli, Esther, lalabs. Sa iyong farm, ayan. Ang sipag niya magtanim. Batman TV Vlog, ayan, nagbaba po ng bye, Batman. Ayan, grade 2 ka na, lalabs. Ayan, padikit please from Cherry, Syra Vlog, Mega Love shout out, Tamsak host. Lalab, salamat po sa iyong patamsak, lalabs, Charis. Ayan, Syra Vlog, lalab, salamat sa patamsak. Nandito ka pa ba, ano? Tingnan natin si Pink Rose, ilan na yung bahay niya. Ayan, harangus, lalab, salamat sa paharang mo dyan, crossbreed Dutch, lalab. Salamat. Pabs TV Vlog Dan. Ayan si Pink Rose. Ayan, Pink Rose, nasa bahay makulalabs. Kuya Pabs tayo, Kuya Pabs. Dan po sa harang idol from Idol Erwin B. Idol Erwin, Migalab, shout out. Ayan, ano tayo, nakapin tayo mga lalab, Batman TV Vlog. Nakapin po tayo. Ayan, TY Host. Ayan, Lama Islands. Ayan, Pink Rose. Nasa bahay mo ako, Pink Rose. $1.99K. Road to ano ka pala? 2K. Umang TV Migalab, shout out Umang. Ayan. Tamsak Danos from Umang TV Migalab, shout out. Umang, lalabin kita ng jacket, lalab. Meron ka na pong jacket. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, Pink Rose, dikit na sa'yo, lalab. 2 minutes watch. Hello, host, how are you? From Cooking with Zapia Migalab, shout out. Ayan, Pink Rose, nagbaba ng bahay. Thank you, host, from Cooking with Zapia. Ayan, nagbaba ng bahay, Cooking with Zapia.
Ayan, Pink Rose, pangalawang dikit sa'yo, Pink Rose, ha? Ayan, pala po ako nakapin, Batman TV vlog, mga lalabs. Ayan, Pink Rose, meron ka pang harang. Monetize ka na ba, Pink Rose? Pasukli po sa nakapin. Baldadi Migalab, shout out, tusok host. Ayan, Baldadi Migalab, shout out, salamat po sa patusok. Shari official vlog then from Crossbreed Dutch. Ayan, pasuklan na lang si Idol Erwin, Batman TV vlog. Idol Erwin B, ayan, nagbaba ng bahay.